Bumili nga pala ako ng grass cutter, yung parang portable lang siya. Binili ko to kasi para mas mabilis at madali ang pagkukumpay sa mga kambing. Tama ang blade. Dahil pagka nagkukumpay tayo, laging naka yuko. So para safety sa mga hahas, tsaka hindi masyadong makati, so bumili tayo ng grass cutter para mapabilis, mapadali ang ating pagkuha ng damo sa mga kambing natin. Kasi grass cutter ang ginagamit nila dito. Mga may maraming baka, no, kinukuha nila ng grass cutter yung mga damo, mabilisan ang pagkuha pagka grass cutter ang ginagamit natin. So ito nga pala siya, no, yan box natin. Ang hindi ko alam nito kung paano ko i-assemble to, no, hindi ako masyadong marunong sa ganito. So try natin. Yung pinaka nahulog, pinaka handle niya, matibay naman siya, mabigat. Parang nagmamap ka. Pero muna natin yung plastic. Tapos yung mga gamit niya, ano ba, handle, charger, meron siyang dalawang battery, tapos yung mga accessories niya, yung blade niya. Galit kaya na nagdadabog ka. Yung pinaka shield mo, no, para hindi tumama sa yung mga kung ano man yan, damo or mga insect. So nandito naman yung kanyang pattern, no, kung paano ilagay, kung paano assemblein. Siguro naman madali lang naman, kayang-kaya ko naman siguro. Ano ito, mga plastic, mga blade. Meron din siyang additional 2 blades, pero mas gusto ko yung bilog. Ito, para sa akin mas gusto ko ito kasi damo, mga kapal na damo titirahin natin. So first of all, ito yung pinakaano niya. So ito dito, para pag ginano mo, may hawakan ka dito sa portion na to. Dito siya.
Ganun siya. So pwede pa siya malang pahabaan, no? Yun, no? Kumahaba pala siya. Yan muna natin. Tapos dito parang i-patch na natin siya rito. So parang dito siya. Tama ba? So yun. Okay. Tapos okay. Ito yun. Tapos yung blade na, guys. Yan. Tapos yung washer. Tapos so hindi na pala masyadong komplikadong i-assemble to. So ito na, guys. Madali lang pang assemble. Subukan natin. Yun, oh. Madali lang. Madali lang pala example. So smooth, no? So hindi tayo nahihirapan, no? Paano i-assemble? Kaya na pala i-assemble. Ang tanong, tama ang blade. Subukan natin kumuha ng damo. Ginagawa mo? Para sa akin, ang sasabi ko sa grass cutter na to, sa portable grass cutter, I give it 1 out of 10, 8. Okay naman yung pagcutting niya.
set lang sa looban. Pero hindi lang natin alam, baka hindi nakapag-charge yung isang battery niya. Ginamit natin siguro to mga 10 minutes. So try natin full charge sa mga battery niya bukas. Try natin ulit kung hanggang ilan minuto ang aabutin ng isang battery. Kumaan naman ang trabaho natin, hindi tulad nung nakaraan, mano-mano yung paggamit natin ng damo. So ito napansin ko rito, okay naman, hindi na tayo nakaluhod para kumuha ng mga damo. Ito palang apparently na to is parang pamputol ng mga halaman. Ang talagang pangputol ng damo yun, side by side yung kanyang plate. So yun ang masasabi ko sa grass cutter. Satisfied naman ako. Value for money sa halagang 999 including shipping fee, pasok na sa budget. Okay.